Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Paduan. Actually tayo sa pinaka-latest update sa bagyong si Florita. Ito po ay may international name na Maon. At ito ang ating update ngayong gabi ng Monday, August 22, 2022. At this is our at ito ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power. At ngayon, umpisahan natin ang update. Ito yung latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Meron tayo na yung dalawang bagyo. Yung una, itong nasa malayo, nasa karagatan lamang po ng Western Pacific. Ito po ay bagyong si Tokage. Bigla po ito nag-develop during the past 24 hours. Ito po ay mabilis na kumikilos patungo sa karagatan east of Japan. Wala naman po itong epekto sa ating bansa. At ito naman po si bagyong si Florita na mabagal na kumikilos. Papalapit po sa coastal na areas ng Northern Aurora. Then later on ay papasok po siya dito sa may Isabela, Northern Cagayan area. Lalo na po tomorrow morning na inaasahan po itong magla-landfall sa may bandang Eastern Isabela or sa may Northern Cagayan. So, babantayin po natin yan within the next 12 hours. So, ito yung zoom-in satellite animation mula sa NOAA. At nakikita po natin yung kanyang exposed circulation na kulang ng rain bands ay nagsimula na pong takpan ng malalaking o makakapal na rain bands na ito po ay sign na humihina po yung upper level winds na nakaka-disrupt sa kanyang sirkulasyon. At ito na po ang pinapakita na yun ng bagyo dahil lumalakas na po siya at nasa 85 kilometro bawat oras na po ang kanyang lakas ng hangin habang ito po ay nasaan na magla-landfall po dito po sa may eastern coastline ng Northern Cagayan o hanggang dito sa may area po ng Eastern Isabela. So, yan po ang area of landfall niya between 2 a.m. to 8 a.m. tomorrow morning. So, antabayan natin yan ang paglandfall itong bagyong si Florita. Yung kanyang rain bands, lalo na po sa may southern quadrant, ay nagbibigay po ng mga ulan sa Eastern Luzon, kasama po ang Calabarzon, and also sa may Bicol region, may mga kakaranas pong malalakas na ulan sa mga oras na ito. Dulot po ng southern circulation itong bagyong si Florita. But within the next 24 hours, itong area po ng northern at extreme northern Luzon ay maapektuhan po ng mga malalakas na ulan, malalakas hanggang sobrang lakas na ulan o yung tinatawag nating extreme rainfall. Ang inaasahan po dyan sa Hilagang Luzon within the next 24 hours, while sa Bicol ay unti-unti na pong hihina po yung mga ulan, although pabugso-bugso pa rin whole day bukas, Martes, dahil po sa pag-ibay ng habagat. So inaasahan pa rin po natin mga posibleng mga pagbabaha sa mga low-lying areas kapag may mga sudden downpour na i-generate po ng habagat na ini-enhance itong bagyong si Florita. Ito po yung ating last track kaninang alas 5. Base po sa tracking ay nagpapakita po na magla-landfall po siya dito sa may Palanan Bay, okay, sa may Isabela. At tatawid po siya ng Eastern Isabela, then over Central Cagayan, dadaan na sa bisinidad ng Tugigaraw at lalabas po sa may Kalinga at Ilocos Norte sa Martes po ng gabi. So, umaga, dito po siya sa may eastern portions po ng Isabela at northern at sa central Cagayan naman po sa hapon. At sa gabi sa may Kalinga at early sa gabi sa Kalinga hanggang dito po sa may northern sa may Ilocos Norte, sa may Lawag area. Diyan po siya mag-exit. So, inaasahan pa rin pong lalakas po siya. Baka maging severe tropical storm prior in making landfall sa may Eastern Isabela o dito po sa may area po ng Eastern Northern Cagayan. Okay? So, may mga possibility na may magkakaroon po ng mga flooding, mga flash floods at landslides, lalo na po sa mga low-lying areas. So, mag-ingat po kayong lahat dahil po grabe po mga ulan na dala nito. Pwedeng umabot po ng 300 to 400 millimeters ang 24-hour rain na talagang mag-cause po ng mga flooding po yan. So, mag-ingat po tayong lahat. Pati na rin po sa ibang areas po ng Central Luzon
at Metro Manila dahil po sa habagat at sa kanyang edge nitong sirkulasyon ng bagyong si Florita. Okay? At ito po ang ating Asian agencies tracks. So nakita po ninyo lahat ng agencies including Pag-asa ay nagpapakita na ang landfall niya is either between Eastern Isabela o dito sa may Northern Cagayan. So lahat po nag-agree na tatawid po siya ng Cagayan Valley. So mag-ingat po kayong lahat, mga kababayan natin sa Cagayan Valley dahil po magkakaroon po ng malalakas na ulan within the next 24 hours. At ito po yung fast animation, yung latest po ito as of 11 p.m. At nakita po ninyo na yung kanyang paggalaw ay medyo bumagal at quasi-stationary po siya na yun o halos di kumikilos. So ito po yung sign na baka mag-akit na po siya dahil po yung European model dito po siya magla-landfall at tatawid po siya dito, lalabas yan, while yung American model ay dito rin po magla-landfall, malapit na malapit. So, yan po ang mga models. Yung tracking natin, since kanina kasi westward ang movement niya, kaya yung tracking natin ay dito sa area po ng Palanan Bay. Tatawid po ng Tugigaraw, labas po sa Ilocos Norte. But since nagbagal yung kanyang pagkilos at posibleng mag-jog pa north, papunta doon, so baka mangyari po yung landfall base po sa European model at American model. So, as of this time, ang strike probability po mula sa Eastern Isabela hanggang sa may Northern Cagayan ay nasa more than 90%. So, yan po ang strike probability within the next 24 hours. So, yung mga ulan na yun sa Kabikulan ay light rain na lang po. Yan po yung kulay green, while yung pula, yan po yung mga heavy rains na nakaranas din po ang ibang areas po ng Camarines Sur, Camarines Norte at Southern Quezon. At itong mga malalakas na ulan ay papunta na po sa may Northern Luzon at ibang portion din po ng Central Luzon. So mag-ingat po kayong lahat para sa mga possible flooding at landslides. Ito po yung dahilan kung bakit nag-stall ng bahagya yung bagyo dahil po wala masyadong nagpupush sa kanya. Medyo napakahina po ang steering flow na yon. But within the next 24 hours, may panibago po ditong steering environment, steering ridge, yung high pressure na magpupush sa kanya para gumalaw papuntang northwest o west-northwest. So, yan po ang scenario. At ito yung wind shear tendency or next 24-hour wind shear forecast mula sa CIMSS at nakikita po natin na nadidecrease na po ang wind shear. Ibig sabihin, may chance na po ang bagyo upang lumakas dahil po humihina po yung kanyang vertical wind shear. So, yan po ang medyo nakakapangamba sa mga kababayan natin sa Hilagang Luzon dahil po, syempre, pag humina ang wind shear, may opportunity na lumakas po itong bagyong si Florita. So, mag-ingat po tayong lahat. Okay? Mag-pray na sana hindi na po siya lumakas. But at least makapaghanda na po tayong lahat dahil magkakaroon po ito ng mga tinatawag nating heavy to intense rainfall or extreme rainfall na magkakos po ng flooding sa low-lying areas. Pati na po mga landslides sa mga bulubundukin po ng Cordillera at Sierra Madre Mountains as well as sa ibang mountains po ng Isabela, Cagayan at sa Benguet. Okay? At ito po yung latest zoom-in satellite animation naman po mula sa windy.com. Yung mga pula, yan po yung mga grabing ulan. At ayun po siya, medyo nag-standby po na yon sa may east of Kasiguran. So, antabayan natin ang pinaka-latest update within the next 12 hours. Ito po yung rain forecast, susunod na 2 araw. So, bukas ng umaga, inaasahan pong may mga ulan pa rin po sa Kabikulan dahil sa habagat. Dito rin po sa may Central Luzon, Metro Manila, Calabar Zone, Western Visayas at Mimaropa. Samantala ang Northern Luzon, ayan na po, papalapit na po ang malalakas na ulan dala nitong bagyo. Bukas po ng hapon, ayan na po, grabe na po mga ulan sa Hilagang Luzon at ibang portions po ng Central Luzon. At yung Zambales, Bataan, Metro Manila, dahil po yan sa habagat at dito rin po sa Kabikulan, may mga padaan-daan po din pong may mga padaan-daan din po mga ulan, pabugso-bugso, dala ng habagat. Pati na rin po sa may Western at Central Visayas hanggang extending hanggang sa Eastern Visayas at portion po ng Zamboanga Peninsula. By Wednesday morning,
Nakalabas na po siya sa landmass ng northern o extreme northern Luzon, itong bagyong si Florita, at lalakas pa po ito sa 100 kph. Okay? So, yan po ang posibilidad na maging severe tropical storm ang bagyong ito. So, may mga areas na pwede magkaroon ng signal number 3 dito po sa Hilagang Luzon kapag lumakas pa po. Sana hindi na po. Okay? So, mayroon po pong habagat na may experience po ang ating bansa. Western Visayas, Mimaropa, Western Luzon, Southern and Western sections of Bicol. So, Wednesday morning hanggang hapon, may mga thunderstorms na naman po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. So, yan po ating rain forecast at kung titignan natin rainfall accumulation, so kitang-kita po natin dito na yung bulk ng mga ulan ay nasa Luzon, kasama po ang Kabikulan, while yung habagat ay dito naman po sa may Western Visayas, Mimaropa. Okay? And then please take all necessary precautions. Yan ulit yung mga tawag natin sa mga kababayan natin sa Hilagang Luzon at Gitnang Luzon, mag-ingat po kayo sa mga possible pong malalakas na ulan within the next 24 to 48 hours dahil po sa mga rain bands dala nitong bagyong si Florita na inaasahan pong maglalandfall po between Eastern Isabela or sa may Northern Cagayan within the next 12 hours. Okay? So, within that 12-hour time frame, meron na pong landfall na mangyayari base po sa mga computer models at sa forecast ng mga official agencies like Pag-asa, Joint Typhoon Warning Center, Japan Meteorological Agency, yung ating trackings, Typhoon 2000, ay lahat nagpapakita na dito po siya magla-landfall sa may area po ng Cagayan Valley. So mag-ingat po tayong lahat at bago tayong paalam, ito yung snap view ng ating GovSat kanina. So ito po si Maon o Florita with the habagat at si Tokage, wala naman effect yan sa atin. Wala naman pong effect sa atin itong si Tokage. Pataas po yan patungong karagatan east of Japan. No landfall na inaasahan. Okay? So, high po ang mga flooding na yon sa Pilipinas dahil po sa habagat, trough ni Maon o Florita, pati na yung kanyang makakapal na rain bands. So, dyan muna natin. Natapos ang ating latest kay Florita na yung gabi po ng Lunes. Babalik ulit tayo bukas Martes upang bigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, this is Mike Pado reporting. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. And please take all necessary precautions. Good evening po sa inyo lahat.